Okay, machen wir nach drei. Wo steht Henk Liedsitz? Okay, Nummer 2. So, eine Katze liegt auf dem Stuhl. Bro, iba yung nasa screen sa akin. Alin po na? Opo, iba rin po sa akin. Ano naman, Bro, yan? Capital, ano na yan, dry. Petal dry. Di, sabay pa rin po. Ito, hindi, nakikita niyo to? Ano na po siya. 7 und 30. Wait lang. Stop ko muna yung record.